morning mga katubol, and today is Monday, kaya pasok na naman ang inyong katubol. Kaya see you in a little bit, at huwag niyong kalimutan, always, be happy, Jollibee. Charot. Dito ay mga katubol, papasok na tayo, and today is Monday. So, maganda ang bunga ng araw ngayon. So, this is my face. O, diba? Okay ba? Ang aking buhok. So, later na lang ako mag-ano. Woody, I got the Woody. Dito ay mga katubol. Joke lang yan mga katubol. Pampa-good vibes lang today. Kasi Monday. So, mati kayo sa ingket. Bleh.